Hi guys! Welcome back to my vlog! Imagination lang. Your imagination. Tapos na tayo! Yay! Thank Dali, you! natin, isuklay natin ang maayos para ano. So for today's video guys, magkukulay kami ng hair. Tsaka akala mo naman ako. Hindi ko ako magkukulay ng hair. Si tita ko magkukulay ng hair yan. Say hi. Ayan. So ito, ay ganda ng araw. So ito yung gagamitin namin. Ayan o. Ano ba to? So ito yung, hindi ko lang ano to. Pero tayo talaga sa araw. Ano ba yun kaya nga eh. Hindi na ka maglagay ng sa damit. Ha? Black Black naman yan eh. naman yan, Oh. ano ko na. So yan ho yung siya ho yung magpapaganda, hindi ho ako. So yung magkukulay ng hair. Ako lang ho magkukulay pero hindi. Kasi puro na itim na yung buhok ni Lola. Lola talaga. Hindi naman. Ano, na-mix na ba yan? Yup. Gaya mix na. Go. Mix na, tapos na kanina pa. Okay na. Ano na natin. Okay na. So, simulan na tayong magkulay ng hair. Kasi anong oras na, Char? Oo, kasi kain na laya. Aray! Aray! Ako! Ay, ano yung araw? Kahit ba yung ano? Kaya nga eh, doon tayo. Ayan nga to. So, syempre bago ang lahat. So, it's kulay time. Buti na lang may nagde-day off ng Sabado, Char. So, ay, paano ba yan? Bakit may ipit? Kapag ano? Kapag may lipat-lipat. Oo. Yeah, so, don't judge me guys because I'm not perfect. Pero kapag tayo together, we are perfect, Char. So, saan ako magsisimula? Sa Sa tuk-tuk. Dito, Kasi syempre sa tuk-tuk. dito yung ano. So, ito na yung ano namin. Ito na yung max namin. Ay, parang to condense? Kondensyada. Kasi tignan nyo. Okay, yung game. boots. Ay! Ano na masakit? Siguraduhin natin yung harap. Kasi, mahirap ano yun. Dapat naglagay muna tayo ng ano ba yung hindi na, nadidikit ba to sa balat kapag umano? Di ba Hindi minsan ko kapag alam. naglalagay tayo ng oil sa mga detay? Basta wag mo na i-ano sa scalp, di ba? Siya. Para ano. Ano yung scalp? Yung scalp. Umano ba yung ano mo? Boba lang. Malaman yung ano ba yung buo, ano ba yun? Ano ba tawag yun? Diyos ko, ano ba? Buboba namin. Bakit ba kami nakarating ng Hong Kong? Ang boba namin. Ano naman yan mamaya kapag iano ko sa gloves. So, brush na muna natin. Saan ko na iano yun dito kapag sinuguro ko lang yung siya habang may nasa tuktok, lahat sila ay Tingnan ko nga kung pwede kang magpatayo ng sarili mong salon. ay, sa ano to, may grades? May grades to my grades. Habang may tatsulok, lahat ng ano ay nasa tuktok. Wala namang puti, pero yung itim. Hindi naman lumalabas ang puti. So, ang iniiwasan ho namin ngayon is hindi na huuban. Ay, iniwasan na ho namin black. Aray. Yan. Para naman gaganda si Lola. Taray, kunwari professional. Tingnan mo yung oras. Baka lumampas tayo yung Ay, wala pa eh. I'm not gonna do ano naman. Basta hindi ako magtatayo ng March 6. Ano ba yun? Napagod siya Oras sana ako. Kasi ang layo yung ano mo eh. Yung layo yung Anong oras tulay. niya? Ito naman kakasimula lang natin. Oras na agad. 4:30. 4:30 pa naman Ay, naman kakain tayo ng ano. Wala naman. Di bali nang ako na yung maghuhugas. Kasi syempre bago kami lalayas, 'di ba? Yung nakikituloy ka na ng bahay, nakikikain ka pa. Ang kakapal ng fest. Rig. Ano ba to?
Pero hindi to ano Di ba pwede ito para mas marami kang kung kaysa yan, iganyan mo na lang. Oh. Ayan, anong oras tayo matapos? Hindi kasi sinisiguro ko rin maano yung detail. Ano ba yun? Ganunin mo mamaya pag nakaga-apply ka ba? Hindi siya ano no, ano ba yun, hindi siya masyado katulad na iba na matapang. Oo. Yung amoy. Tapos mamaya, ikanya-ganyan mo. Okay. Ah. Naku, bagsak talaga tayo sa Fail exam. ka na, ha? Bagsak talaga tayo sa exam, best. Ano yan, round 1 pa lang yan. First, Nakita ko na yung ano mo. first coating, second coating. Dapat yung mas ano pa no? Aba yun yung... Ayan. Ano ba yun yung mas pino pa? Wala meron ako noon pero hindi ko na alam kasi sa mga nagkukulay dito, hindi ko alam. Alam mo naman pag nakulay na, bahala na akong mag-ayos at lahat. Minsan hindi ko alam. Kung nanonood man kayo, Mga malangya kayo. nasaan yung mga ginagamit nating pangkulay, mga besh? Supply, kung saan-saan yun nilalagay. In love na ako, in love na sa'yo, sana'y hindi ako isusunod. Tinamaan ako, tinamaan Lintik ka, ako, nakuhaan ako. lintik lang ganti. Ten to 5. Huwag niyo kaming inaano. Kasi hindi namin kayo inaano. Inaano ba namin Inaano kayo? ba namin kayo, ha? Ikaw masyado ka mapang-ano. Inaano ka? Para anuhin kita. Naipit tayo pero hindi mo kinailangan yung ipit. Yeah. Mahirap yan kasi Sabagay, maiksi naman ano, ako. mahaba buhok mo? Feeling lang. Sana all sumasabay sa sumusunod, sa galaw mo. Nasaan na ba yung Jabong twins na yun? Sila yung umano niyan eh. Yeah. Talaga kung ano yung natatopic natin. Buti na lang, black yung damit natin. Ayan ay. Ayan, hindi natin isa. Tinamaan ako. Naman ako, jablo ka. Ang warm-warm naman ito. Sana makapunta pa ako sa H&M. O tayo. Nag-sale yata ngayon. Punta tayo next week. Next week. Alam niyo na guys, pupunta kami ng H&M.
Love story ko yun. Pupunta kami ng H&M next week. Huwag kayo, hello girls. Oh, Saturday. Tapos i-story ko yung mag-PM yan. Ate, alam mo na yung size ko. Alam mo na kung sino yun. Alam ko na kung Alam sino ko na. magsasabi. Alam mo na yun. Kung sino mag-PM. Sabihin mo, ay naku, sa laking katawan mo, hindi ko na alam ka. Okay, napapagalitan tayo. Ano tayo ng Ano ba yun? Ma-racist ka or ma-discriminate ka? discriminate tayo. Yeah, wag mo ilagay. Because go discriminate yo. Tapos tayo dito. Matatapos talaga Tapos tayo. tayo talaga dito, ha? Aray ko. Sige ka. Okay, okay. Spaghetti pababa. Ikaw bruha ka. Pababa ng pababa. Ay, tari. Ganda yarn. Siya ako, ayoko muna. Saka na akong paganda. Saka na akong papaganda kapag wala na akong ano, char. Saka na akong papaganda pag uwi ko. Ako rin. Ay, tari. Kailan Ako kaya? rin. Lahat naman siguro. Lahat naman siguro ng OFW pag uwi magpapaganda no. Hello! Siyempre! Baka sabihin, alam mo naman maraming marites sa Pinas. Hindi lang yun. Siyempre naman, chance mo na yun. Kasi Yes, pag nasa work ka, hindi ka naman We're so makakapag-ayos. stressed. We have ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yun? Yan na yung problema mo na yan. Huwag mo kong damay. Sa school nga nagdamit lang ako nung summer na yung medyo open dito. Oh. Wow. Wow, What do you mean, sheshi. wow? Samantalang si Briton, pag nagbihis, hindi sila nag-ano. Pero pag ako, wow. Madeline, are you okay? Meron kang ganun sa inyo? Oo. Madeline, are you okay? To. Yeah. So ano kapag magpaganda, we're not okay? Gusto nyo, lolang-lola ako, mga ano kayo. Pero samantalang sila. Chikwa kayo. Di ba meron ka nakakasama lagi, yung nakakasama sa TikTok lagi, yung parang puti ba yun, yung malaki? Ayun nga, si Briton yun. Siya yun. Tapos parang di ba may Indian ba yun? Oo. Pakistan yata. Pakistan ba yun? Tatlo nga lang kami sa school Pero ang pinagkakamalan nilang mas maedad si Briton. Kasi nga ang tangkad. Tapos yung, di ba pointed yung... Bakit bata ano pa yun? Pa yun, 38 pa yun. Ano? 38. Ano lang siya. Pero kasi siguro dahil sa shape ng ano niya. Ng katawan niya? Mukha niya. Kasi Ang pointed. Pointed? Tawaray sa yung iba. So mukha ko tuldok? Exclamation. So meron mga question mark na mga fest. 5 minutes. Ito naman. Malayo pa. Kumakain nga tayo ng ano. Bakit? 10 minutes lang natin Yeah, we're just, mabilisan lang naman. Oh my God, pwede. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Pwede na ako magtayo ng parlor. Sure. Polar, ha? Yeah, Hindi polar. Hindi salon. Polar. Yeah. You know guys, then, you know in the Philippines, like this, we called it, Kulay. we call it the kulay ng buhok. But here we called it, same lang. Hindi, dito is dye. Dye hair. Yeah, I'm dying. Did you dye your hair? What do you think? Excuse me. Do you know where's the Good morning. Di ba na yun sa US? Oh, iba yun, UK. Good morning. Have you eaten yet? Sorry. Parang gusto kong kausapin yung alaga ko ng paganon. Yung accent. How are you today? Pero hindi naman sa hindi yung alaga ko. Ano ba yung, hindi ganun pa rin siya. Yung hindi yung nagbago or ano. Nakikipag-usap pa rin siya sa akin, pinukulit ko siya, nag-ano pa rin kami. Ano ko naman. Kasi naluloko ko siya dati bago siya. Lagyan mo ng konti dito kasi dito yung Niloloko ko siya dati. Sabi ko, sendan mo ako ng yung nag-picture ka sa Ito yung pwede sa sa Sabi ko sa kanya, sendan mo ako ng yung mag-picture ka sa may Buckingham Palace ha. Sabi niya, yes. Pero umabot na lang na isang taon, walang sila pinasa sa akin. Sabi ko, baka hindi pa siya Hindi, Saan pa siya? Saan sa UK? ba yun? Cambridge kasi siya. Cambridge. Tapos yung hindi kalayuan naman yung dorm niya. Kaya nalalakad lang ng mga 15, 20 minutes, mga ganun. Okay.
Magandang maglakad doon. Oo, lakad-lakad lang siya. Tapos, sabi ko, where is I've been my- to Buckingham Sabi ko, Palace. wait, Yun wait. na. Kasi parang Baguhan malayo pa kayo. yata yan, yung Oo, sa ano. malayo. Buckingham Palace. Sabi niya, oh no, I didn't go to it kasi it's Kasi quite far. kasi Sabi kahit ko. man kami, hindi naman pumupunta doon. Kasi So nasa kailangan north talaga kami, siyang- nagtre-train kami Oo. pagpupunta doon. Kailangan talaga Nasa- sadyain siya Yeah. ng ano. Kasi mas malapit kami sa Scotland. Ah, Nasa north kami, kumbaga nasa Baguio. Why, Ayman? Geordie accent. oh my God, I'm so very good. Okay, ano yun? Okay, Hindi, ano yun pa natin yun? Sige, tapos i-supply mo na. It's done! Siguro, ang ganda siguro mag-wish na pag nakaligo ako, wish ko pag natapos is, ano, Ay, bakit? kahit si ano lang. May ganon? Ako lang yun. Oh. Akala ko, Hindi. porket nagkukulay mo, What will be my look? taray. Ganon? Imagination. Your imagination. Tapos na tayo. Yay! Thank Dali, you! isuklay natin ang maayos para ano. And then supply. You supply. Valentina. And then you put the, you cover the, You where put, is it now? You put the ano. Where is it now? Yeah. Oh my God, I think it's flying. No, it's there. Oh, it's in your food. It's in your the food. conditioner. Ilang ano to bago banlawan? Oh, just right after you leave.